University. Oh yeah, baby. Now karon diri sa Butuan City. And ang among hotel, sino sa hotel? Amari Suites. Amari Suites. Okay. And nalipay ko kay ilang gi-upgrade ang akong room. And look at this. So big, baby. Daw kayo. And magtagsa mi song asawa. So nasa dako dia, dako nga room. Tapos nalingkuranan din ni. This is actually a family ko, ano. So nice. Dito kailang quandary. Ilang rooms. Oh, nice. Then nasa murag kitchen something. Perfect. Nice. And this one. Perfect. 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 Hi. Yeah. So actually gipani ko diri kay para sa gipapil ko sa basic training sa kuan sa Red Cross. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. Militant first aid more on physical or illness or mga sakit or injury niya or nabalik ba nila, dili lang kana for first aid. Mataalit po tayo ginatawag na psychological support. Panahon ka na to tong gloves ko na ay dugo. Kaya kung may dugo na ay open injuries. Yan. Check ko na to kung na deformity. Kani kay basin. Mura ba ni kasagaran una igo basta mabangga. Yan. Tanaw ka sa pasyente kay basin nag-compress sa kada wa kanitan-aw mata na di ay sakit kay na iyang chest. Nakabantay mo sa Facebook ang gi-post nga CPR gyapon sa niana ng pasyente. Sakit na. Oh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. All clear? Clear. Deliver na rin ako. Kung wala na libay, mayon sa start CPR. Ako na po dayon kaya kung ikapoy na siya, ako na po. Kani, tawag na to linga. N. Okay? N. Ang dire base. Okay? Base siya. Left, right, back. Tapos, ano? Kani sir, bira. Kani biro. Tapos, ana agay na. Wow!
Okay. So daghan man to among ipantun-an. So 2 days ni siya. So ang day 1 karon. Okay? May construction din siya gawas ang view. Construction ang view nato. But it's really nice here. Love it. How about the aircon? Basta, mura ba niya akong, muna yung permanent concern. Every time, matukog mga kuan, mga hotel, muna yung permanent akong concern ang katugnaw sa aircon, kung ang aircon tugnaw ba. Fairness, okay naman. So, I'm with my wife. Ako siyang giuban. Okay. So, usap po din sa akong kinatanaw. Basta, ako yung mga lag is ang CR sa kanindot, di ba? And look at that. Nice kayong CR. Tantaran. This one, muna ibutan sa floor, di ba? Ibutan na sa floor. Nice. Nice. Very nice. Very nice. Very nice. Perfect. So, kamera dua diri. Oh, done. Hi, so nice. Supposed to be dapat among gikuan is twin bed ra. Pero gi-upgrade sa Amaris. Thank you very much. Gi-upgrade. Feeling artista oaks. Burag ka gwapo. Thank you. Ayaw kong plastar sa may pulpito.